Utoy! Tayo na! Andito na si tita! Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot. Today is Valentine's Day and 49th anniversary ng inyong Love Radio. Happy anniversary sa'yo, Kabisyo! At happy Valentine's Day din! It's Feb 14, 2024. Sa oras na 7:26 ay kasama na Uncle Uncle Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. Siyempre, hindi nag-iisa inyong uncle. Ako nang ginusara kay kauban nato. Siyempre, pinaka-hot na tita sa balat ng radyo. Eto na. May ka-date ba o may ka-date ba ngayong Valentine's Day? Wala, nagtatrabaho tayo sa araw ng mga puso. Aba, nagtatrabaho ang puso. Priority ang trabaho as a Capricorn. Eh, paano kung ano siya? Gemini. Hindi. Hindi Wala. bagay. Basta, ikaw mag-adjust. Okay. Tanya Go. Chinita! Chinita, girl, my chinita, girl. So, Thank you, Col. wala kang ka-date Wala ngayon. po. Eh, paano kung may susundo sa'yo na isang limousine? Nakasakay ka na ba sa isang limousine? Hindi pa, Col. Oh. Ang limousine po yung parang kotseng Mahaba. mahabang Oo, alam mahaba. naman ng mga kabisyo. Oo. Kung susunduin ako ng limousine, Oh. alam nyo, as a Capricorn, Oh. isiset natin yung schedule ng pagsundo. Hindi niyo ako pwedeng i-surprise. Hindi ako sasama dyan kahit barko pa yan. Ay, kahit aeroplano pa yan? Oo. Kahit helicopter yan? Kasi priority ko yung trabaho kahit sunduin niyo ako dito. O kahit limousine na may swimming pool? Anong gagawin ko sa swimming pool? Di ako mahilig mag-swimming. Limousine na may helipad, may helicopter sa likod? Anong gagawin ko dun? Sa akin ba nakapangalan yun? Ayun na. Oh. Di ba? Eh, paano ko ipangalan sa iyo yung limousine? Iwan mo dyan, pero hindi tayo alis. Magtatrabaho ako. Ay, grabe talaga. As a Capricorn. Oh, ganun kahaba ang isang limousine tits kung makikita mo. Grabe. May gitas, may gulong sa, sa Grabe, gitna. ano yan? Saan yan? Oh, sa US. Longest Oh, limo. oh. Ilan ang sukat? Oh, ang sukat niya basta Measurement. mahaba siya. Mahaba. Oh, mahabang mahaba na meron pa kasing- siyang mini swimming pool sa likod at meron pa siyang helipad. Ayan may lumalanding na helicopter. Ganyan kahaba ang limousine na ito. Oh, di ba? May helipad. Oh, yan may Grabe. Ano bang pool. brand ang limousine? Limousine. Brand, yun na yung brand nun? Limo. Isa bang brand lang ba yan? Parang isa lang. Hindi ko kasi alam eh. Alam nyo naman, I'm not Siyempre, hindi into pa cars. naman tayo nakasakay din. Hindi rin ako Correct. nakasakay ng ganyan. Oh. Yung iba kasi pag nakakita ng limousine, ayaw nila para daw karo. Di ba kasi Ay, mahaba kasi. Mahaba, Oo, oo. di ba? Oo nga, mahawig siya sa karo, no? Wag sa Bisaya ba, Porlon. Porlon, Porlon, karo. oo. Oo nga, hawig nga siya. Nagre-resemble Parang nakakatakot to sakyan na parang pwede kang humiga sa karo. sa limousine. Oh. Pero yung sumasakay dyan, usually yung mga talagang, talaga mayaman ka talaga. Sa limousine? Karo. Imaginin mo nga, may swimming pool, Yung limousine. yung karo. Hindi yung swimming pool. Kabaong yun. Color blue Sa lang. karo? Sa limo. Ay. Meron bang mini golf yung pwede Yung kang limo? mag-golf? Yung karo. Hindi ka pa palo-palo. Baka golfer yung namatay. Sa karo? Sa limo. Ah. Diba? Ano kaya service niyan? St. Peter o Samson? Sa karo? Sa limo. Nakakatakot diba? naman. Oh. Pero sa loob niyan, may champagne. Sa loob ng limo? Loob ng karo. Tagay tayo dun. Sa loob ng limo? Sa loob ng karo. Natutuwa ako pag may tugtog na masigla dyan. Dun sa, pag pumaparada yan sa highway, tas may libing, may tugtog eh. Sa karo? Sa limo. Aba, ano Ang tugtog? tugtog. Maalaala mo kaya. Tugtog sa karo? Tugtog sa limo. May disco ball yan, tsaka mag-ano yan. Pwede Siyempre. ka ba mag-party-party dyan? Sa loob ng limo? Sa loob ng karo. Ganun pa yan, no? Welcome to heaven! Sa karo? Sa loob ng limo. Gagano ba yan, no? Yeah! Party, party! Party sa loob ng limo!
Sa loob ng karo. Kasi syempre masayang iwa-welcome sa heaven ni San Pedro, yung nasa loob Karo? ng limo. Ay, ayoko nalang sumakay. Ba't kaya namatay yung nasa loob ng Ng karo? Ng limo. Siguro na overdose siya sa maraming babae sa loob. Sa loob yung nasa loob ng karo. Loob ng limo. May mga chicks kasi sa loob eh. Sa loob ng limo? Loob ng karo. Ay, pwede sumakay dyan. Sa loob ng karo? Oh, basta may chicks. May kanta pa nga eh. Hindi kita mabagal yung takbo malilimutan. Sa karo? Sa loob ng limo. Oh. Tapos may mga sumusunod. Bakit mo kami Sumusunod sa karo? Sumusunod sa limo. Uy, Wag mo muna kami kunin! Ay. Sabi doon yung mga umiiyak sa likod ng karo? sa likod ng limo. May iba nga, bumaba, artista. Yung bumaba Nakasakay. sa limo! Bumaba sa karo. Dumaan, umattend ng awards. Yung bumaba sa limo? Bumaba sa karo. Wow! Ano ba maganda? Matik, di ba? Kulay puti yan. Yung paglibing. Basic. Yung Basic. ano? Yung karo? Yung limo. Diba? Ay, ay, may buntag sa iyo tanan. Hindi Ay, pa po tayo buntag! tapos, ha? Correct! Sana naman, ha, may chance na makasakay tayo Sa limo. Kasi ang karo, pagdating ng panahon, lahat naman sasakay dyan. Kari. Oh, sa Purlon ba? Happy Valentine's Day! And happy anniversary, lover! Happy anniversary ko! Happy anniversary din sa iyo, Tits. At syempre, mamaya magbabalik pa tayo dahil hanggang alas 9 na po. Ang Feel Good Morning! Yay! At maya-maya pagkatapos namin, Nako. di ba? Ang pinakaabangan ng pasabog ng Love Radio, ang Dear Dear Love. Ayan na po ang pinakaabangan yung radio drama na talaga namang makaka-relate kayo, Yes. maiiyak kayo. Ang manggigising sa inyong umaga. Ang Kukurot. magpapayak. Yan. Kurot ng inyong Kukurot. mga damdamin. Kurik. No? Bakit mang kalor? Hindi ko pa narinig pero na-touch na ako. Ganun kagaling ang Dear Love. Galing mo talaga. Ang mga lalaki galing talaga mag-arte-arte, no? No, iyak-iyakan. Tamay na naman yung civilian. Oh, good morning. Morning, abangan niyo po yan at syempre, Ang tambalan. tambalan alas 12 hanggang alas 3. Mahiwagang Bornay. Yan ang Kasama pasabog ng tambalan. Love Radio. Ngayong anniversary namin, araw ng mga puso. And then 3 to 5, susundan naman yan ng Rocky Secret Files. Correct. 5 to 9, of course, Diego Bandido sa programang EDSA. And Correct. 9 to 12, Totoy na Love. Yan. Ganun lang. Ganun lang. Kaya tuloy-tuloy tayo ha, kasi mamaya, pag-usapan natin yung Dear Love. Ano bang meron dyan? Babalik pa tayo dahil hanggang 9 Yes. po. Ang inyong Feel Good Morning kasama si Tita Tanya Chinita. Uncle Dagol. Shoutout nga pala kay Mayor Strike Beer Revilla Morning, ng Yorme. Bacoor City. Good morning, Morning. Bars. Sa lahat ng mga Happy nakatune in. Valentine's Day. Happy Valentine's. So, kailangan ba i-date? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sabi ko, Kailangan pa bang i-memorize yan? basic! 7:34. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!